Isa pala sa mga tip na mabibigay ko sa inyo guys is hello guys, welcome back to my channel and thank you for your support, for all the subscribers and for the new watchers. Thank you so much. So ngayon, ang content ng video natin is ang first PMS ng Soluto unit. So yung unit namin is EX Matic 80. So ngayon ay first PMS niya. So ang first PMS should be first 5,000 mileage or 4 months, whichever come first. So first you have to bring this on the KIA warranty and maintenance manual. Ipapakita to dun sa any KIA branch. So let us see kung magkano yung magagastos ng first PMS, kasi sabi dito sa card na to, customer card KIA Motors, any branch, KIA branch, ito yung dadalhin niya, papakita nyo as proof na free labor yung unang PMS. So sabi na yung iba is 3,000 pataas, yung first PMS wala pa yung labor. Ang mga check daw sa first PMS is yung coolant, hindi ko alam, coolant? Hindi ko alam ano yung pronunciation, pero yung coolant daw, engine oil, tapos kung ano yung mga concern mo sa iyong sasakyan kasi naka-warranty pa siya. And then yung KIA Soluto na unit is 5 years warranty naman yung mga major parts. So sa PMS, normally ang mga chine-check lang yan is palitan yung oil, yung engine washer. So kami, yung windshield washer namin, hindi na namin siya papalagyan kasi may mura daw sa labas ng cast. So yung nabili kasi namin na washer, windshield washer is 80 pesos compared to 380 sa kasa. So malaki yung difference, so hindi na namin siya paparefillan. Papacheck din namin yung aircon. Malamig naman siya, kaya lang kung mas madadagdagan pa yung lamig ng Soluto unit, why not? So isa yun sa concern namin. And then yung parang may coin sounds pag nag-accelerate ng more than 60 and up. So sabi gamitin daw yung 95 octane na gas, pero nakatatlong full tank na kami ng 95 octane, but still the sound is still there. So kailangan namin siyang i-consult. Gusto namin magpalagay ng spoiler na may ilaw sa likod. So i-check namin sa kasa kung mag-void ba yung warranty or is it allowed na, kasi magkakaroon niya ng wiring connection para dun sa ilaw. And plus one is the DRL, yung parang parking light sa unahan, i-customize. So i-check namin kung mag-void din yung warranty ng wirings kapag nagpalagay kami noon. So mamaya i-document ko na lang, I hope payagan ako dun sa kiapasig na i-document yung PMS. So papunta na kami ngayon. Hindi pala ako mag-isa, I'm with my BFF, Mamshi, and si Beshi, kung ano-anong mga makeup pa. Sino bang meron? Oh, lipstick lang yan, be. Nandito na kami ngayon sa Kiapasig. 30 minutes away from Pasig Palengke. So you have to make sure na yung engine oil is drained. Oil filter ng makina, yun. And the other one is yun yung lalagyan ng drain plug daw ng oil. Para saan yan, kuya? Yung pinispray mo? Oil ba yan? Alin ba ito? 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 Spray na yan, ma'am. Ah, okay. Spray na yan. Brake pad? Yes. Nire-record ko, kuya, para maraming magpagawa sa inyo. Kayo yung pinakamurang PMS na nakita namin. Dapat sa iba, ma'am. Secret, baka mahalin nyo eh. And then yung engine wash pala dito sa KIA Pasig is 1,500. So mga 2 to 3 hours. For scheduling or maaga daw kayong pumunta. Pwede nyo isabay sa PMS.
Hindi ako masyadong technical. Pakita ko na lang sa inyo yung mga nandito kung anong itsura ng ilalim ng Soluto EX. This one is the brakes and then shock. That one is the shock. Normal ba yan? Parang may kalawang. Oo, normal yun, ma'am. Para saan ito, kuya? Shock absorber naman palikod. Pang likod ito. Ganun din, ma'am. Isa lang. Kasi doon, dalawa yan eh. Nakaano dito sa gitna yan. Okay. Pinaghiwalay lang. Oo, pinaghiwalay. Palikod kasi yan. So yan yung air filter location. Okay. Para saan naman to, kuya? Radiator ka po yun. Ah, Tubig. Ulat. okay. Diyan nilalagay yung tubig? Tubig. Okay. Sama din sa PMS yung battery ready. Anong name mo? JM po. JM. Good battery pa siya. Good battery po siya. Yung rate, okay. Yung health po ng battery nyo, maganda pa po. Okay. Kasi po puti yan pag may bawas. Kunwari, hindi na maganda yung health niya, nandito na siya. Bababa ng Pababa ng baba. okay. Pati po yung cranking nyo, starting, tsaka yung charging system, wala pang problem. Okay, sige. No problem. Thank you. So, this is how they are going to fill the engine oil. Normally, ilang ganyan yung pinifill nyo na oil? Ang pan po kasi nito, specification, sa 4 liters yung binibigay sa oil. 4 liters? Pero hindi naman po siya nauubos. Okay. Mga 3.8. They are using Thanos diesel engine oil. Torex. So yun, kasama rin pala ang car washing sa kanila. So yan, pinapaliguan na nila si Baby Sachi. Bye for now. Ayun guys, after 3 hours, natapos din yung first PMS ni Sachi. So guess what? It's just, ang binayaran ko is 3,380 compared dun sa iba na 5,000 pataas. Supposedly, yung original price talaga nila sa amin is 3,800 plus, ganyan. Sabi ko, bigyan naman may discount. Bigyan naman may discount kasi Soluto Club kasama kami sa Soluto Club. Kasi may nabasa ako sa page na binigyan daw siya ng discount ng KIA Services nung sinabi niya na he is a part of KIA Soluto Club. So, I just tried. I don't know. Hindi ko na-confirm kung yung binigyan niya ako ng discounts ng from 3,800 naging 3,380. Flash ko na lang sa aking video yung screenshot or picture nung details ng aming first PMS. Verify din ako ng other concern kasi we are planning na maglagay ng DRL yung sa unahan, and then yung spoiler na may ilaw, and then yung i-customize yung horn niya kasi 'di ba kung mapapansin niyo yung ating Soluto is medyo parang mahinhin, parang pabebe yung horn niya. So we are considering na i-upgrade yung horn, and then binerify namin yung warranties for the horn upgrade and for the DRL and for the spoiler.
ma-void talaga yung warranty niya sa Kia dealer. Kung saan mo siya, ibig sabihin, Kia dealer, yun yung saan mo binili yung unit. So, yun yung dealer mo. So, void yun sa kanila. But, pero kung i-consider mo na Kia service yung magkabit ng spoiler mo, ng horn mo, or ng ng DRL mo, pwede kayong magkaroon ng warranty for that particular branch only. Unlike ng pag halimbawa Kia service warranty ka, for example, major parts, pag warranty na natin is any branch, for example, binili namin tong unit namin sa Kia Manila pero nagpa-PMS kami sa Kia Pasig. So, for that, pag pinagalaw mo yung wiring mo, mabu-void na yon. They are given an option para sa warranty kung ipapagawa mo din mismo yun sa Kia service nila. Isa din kasi daw sa reason kung bakit nabu-void yung wirings is kung magtatap ka sa original lines, parang gano'n. I'm not a technical person, pero yun ang pagkakaintindi ko. Pag nagtap ka sa original line or wirings, mabu-void yung warranty mo. Pero meron daw option, I don't know how, pero kung yung mga technical marunong na, pwede yung i-explore na hindi daw itap dun sa original wiring para hindi ma-void yung warranty. Ayun pala guys, yung windshield washer, sabi ko wag magpalagay kasi mahal. SOP pala nila yung nalagyan nila ng windshield washer yung kapag nag first PMS ka. Isa yun sa mga SOP nila. So for the overall review, recommended ko yung Kia Pasig kasi customer service excellent, the price compared to other services sobrang nakatipid kami. Some ng more or less 5,000, yung from 5,000 pataas, 3,300 na lang yung binayaran namin. Isa pala sa mga tip na mamibigay ko sa inyo guys is magpa-schedule kayo in advance kasi possible na hindi kayo i-accommodate. So, ilalagay ko na lang din dito yung contact number ni Naraki para magpa-advance scheduling kayo kasi talagang it takes 2 to 3 hours para matapos yung PMS. Magpa-schedule kayo ng umaga kasi yung area nila is sa ilalagay ko na lang yung complete address dito. I forgot the complete address kasi nag-waste lang kami. So, ang tip ko sa inyo guys is magpabook kayo ng maaga. Nag-open naman sila ng 8 AM. Kasi pag, kasi kami, unfortunately, nakapagpa-schedule kami ng 1 PM. So, natapos kami mga bandang magpo-4 na. Nung pabalik na, sobrang traffic. Grabe guys. Yung sa may bandang pagkalabas mo ng Kia services, hindi na gumagalaw, may mga portion na gano'n. I don't know kung nataon lang sa amin, pero yung area na yan talaga medyo traffic dyan. So if I were you guys, kung mag-first PMS kayo, you may consider Kia Pasig and please contact Mr. Rocky and his team. Promise, sobrang ganda ng services nila, yung customer service, excellent. So yun guys, thank you for watching and hello mga Kasuluto Club. Sana nakatulong po itong vlog na to sa first PMS nyo and see you on my next video. Thank you, bye bye.